Hi, AC. Hello po. Hi, love. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Ano, may paglilingkod ko po at napatawag sa usapang LDR. Actually po, wala pa akong 1 taon ngayon sa Pilipinas. Mhm. Umuwi ako dito gawa ng girlfriend ko kasi gusto ko siyang makasama. Mhm. Na galing ako ng ibang bansa na hiwalay ako sa ibang bansa. Mhm. Nagkasama na kami dito, naging live-in partner kami. Tapos, nagtatalo kami kasi gawa ng may sakit rin ako sa balat. Okay. Psoriasis. Tapos, hindi ko alam na nagtatalo na kami na kasi nga na-depress ako gawa ng sakit rin. Hindi ko alam na buntis na pala siya. Okay. Oo. Then, umuwi ako ng Cavite. Umuwi kami ng Cavite both. Doon siya sa parents niya, ako sa bahay namin. Kasi sa ibang lugar kami nakatira noon. Nagkalayo kami. Then, habang tumatagal, yun nga, nasa bahay lang siya. Kasi nga, lumalayo na yung loob niya sa akin. Gawa kasi syempre, naiisip niya yung pupunta ako doon dati. Tapos, pinagbawalan niya natin na pumunta doon. Gawa kasi nagagalit yung nanay niya. Kasi ang nangyari kasi noon, magtatayo sana kami ng negosyo na hindi natuloy. Then yun nga, so and so forth, na naging kasama kong ate niya sa mga negosyo, sa mga sideline. Tapos, yun nga, nagkakagalit kami. Tapos, yun nga, nanganak siya ng maaga, then namatay yung anak namin. Okay. Tapos, yun nga, actually, bago pa lang yun, nagagalit na siya, ako sinisisi niya. Hanggang ngayon, ako sinisisi niya. Ngayon, actually, wala na kami ngayon. Ayaw niya na rin ako makita. Ganon. Pero ako, lahat ng ginagawa ko, susubukan ko pa rin mabalik siya. Kahit na, alam ko nagkakatalo kami dati, nagkamali ako. Okay. Clear lang natin yung part na nagtatalo kayo. Nagtatalo kayo saan at ano yung pagkakamali mo, AC? Yun nga, yun yung pagkakamali ko na nagtatalo kami pareho na sa maliit na bagay kasi gawa ng nadidepress ko. Sorry? Siya kasi buntis na siya. Ano, sorry? Yung hormones niya kasi pag buntis ng isang tao, diba? Tama. Yung maiinitin ng ulo. Okay. Mahina yung pasyensya. Nangyari sa akin yun. Mahina rin pasyensya ko. Yung mga buwan na yun. Gawa rin kasi ng sakit ko. Aminado naman ako doon. Tapos nagkaano nga ako yung medyo magkalayo kami na kasalanan ko naman na kumantong sa nag-ano ko ng suicide, kumita ko ng suicidal, gano'n. Okay. Teka lang, yung negosyo mo, kung magkagalit kayo ni girlfriend, tapos apparently yung parents niya doesn't really want you to be with her anymore because nga nade-depress sa'yo yung girl, lalong-lalo na sa delicate condition niya dahil buntis siya, how did you ended up being business partner with her sister rather? Actually, ang talagang partner ko is siya. Okay. Nagkakasama lang kami ng sister niya, gawa kasi ng isang negosyo. Kasi nga, may alam rin ako doon. Tapos, titulungan ko rin siya. Nagtutulungan kami. Kumbaga, anong nangyari kasi, natayo naman namin yung isang negosyo, pero sandali lang. Kasi nga, bago yon is, magkasama na kami ng kapatid niya, natutulungan ko yung kapatid niya para magkaroon pa ng malaking puhunan. Okay. So even before yung fight ninyo or yung feud between you two, magka-business partner na din talaga kayo ng sister niya to begin with. Okay. Kasi ang nangyari kasi is kaya kami hindi na nag-live-in muna. Gawa kasi ng buntis siya. Umaalis, lagi kami magkasama ng kapatid niya. Hindi naman ako nakakauwi ng maaga, lagi siyang walang kasama. Umituwa kasi siya ng trabaho eh. Tapos nandun lang siya umuwi na lang siya sa kanila. Ngayon, ang nangyari kasi is
Inikpitan siya ng nanay niya. Kasi nga, ang ano nga ng nanay niya is, wala nga akong trabaho dito, puro ganun lang, sideline, ganun. Na ako naman is ginagawa ko lahat para kahit papaano, ako na nagbabayad ng, actually kinuha ko nga siya ng insurance, pati yung baby, ako ang magbabayad ng PhilHealth, mga ganong bagay. Kasi ko, mag-iipon ako. Kasi nagkaroon pa ulit ako ng trabaho before yung business. Nag-freelance ako. Ngayon, yung namatay yung anak ko, napabayaan ko yung freelance kasi nga, hindi ko rin kinaya sa stress. Tapos, nasisisi niya pa ako. Ganon. Okay. Gawa kasi yun nga, rin siya napapagalitan sa bahay. Ganon. Tapos ngayon, doon pa rin siya nakatira sa magulang niya, sa nanay niya. Ang nangyari kasi is, actually, titulungan ko siya magkaroon ng pera na hindi niya alam. Na pinapadala ko sa kapatid niya, binibigyan siya ng kapatid niya. Nakakarating naman sa kanya, yun ang pagkakaalam ko. Tapos, nito lang, yung iba palang ko, hindi pala nakakarating sa kanya. Tapos binenta ko pa yung motor ko, kasi mahina nga yung business nga ngayon. Binenta ko muna yung motor ko kasi alam ko wala siyang pera. Tapos papadala ako sa kanya, titulungan ko, tapos yun nga, lagi na lang ang nangyari kasi is, puro ganit na lang ang niya sa akin. Kahit anong gawin ko, kahit na araw-araw kong nasa puntod ng anak namin, kahit lagi ko inaasikaso yung puntod ng anak namin, yung kumbaga simpleng bagay na nagkakamali ako, yun, may message na agad ako, nagagalit agad siya sa akin, ganon. Tapos, hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko ba bang hintayin siya or makamove on siya dahil gawa ng namatay nga kami or patuloy ko buhay ko or ganon. Pero ano bang plano mo sa sarili mo, love? Actually, ang ko kasi is hintayin pa rin siya. No. Plano mo para sa sarili mo, not plano mo para sa inyo. Plano mo para sa sarili mo. Kasi parang ikaw, you are running in circles and you are making this relationship an excuse not to have a direction in life. And that's something na even yung girlfriend mo ay mahihirapang intindihin. Na dapat kasi, love, before mo siya suyuin, you know where to go. You know your path. You cannot keep on saying, I'm doing this for her, I'm doing this for her. Did you even ask her kung gusto niyang gawin mo yun para sa kanya? Kung gusto niyang gawin mo lahat ng yang ginagawa mo na quote-unquote para sa kanya? Tinanong mo ba siya kung yan yung gusto niya? Baka kasi hindi yan yung gusto niya eh. Baka kasi sa mga moment na yon nung nagkaroon siya ng stressful na era sa buhay niya, she did not really want your quote-unquote insurance. Hindi niya kailangan yung padala mo. She wants your presence. Pero you weren't there. Kasi nga, sabi mo, ikaw mismo nade-depress ka because of your skin and all. Kaya lang, love, alam mo yun, parang ikaw na nga lang din yung inintindi before. Kaya nag-went through siya sa pregnancy niya on her own. Hanggang ngayon ba sa recovery stage? Pupunta ako sa kanila na nagdadala ako ng pagkain. Miski araw-araw sandali, pero nangyari kasi is nagalit na yung nanay niya. Ayaw na nila akong papuntahin doon. Yun nga, love eh. Kumbaga parang alam mo yun, you focused yourself on a different direction when you should be going this way. Ganun kasi yung nangyari sa iyo, AC eh. Kumbaga dapat ito yung direksyong tinatahak mo, nag-focus ka sa different direction. Ang ginagawa mo, kung ano na lang muna matira, yun yung inaalat mo para sa kanya. And that wasn't good enough for them. Kasi may bata nang involve eh. Buntis na yung anak nila eh. You guys aren't married yet. Wala pang malinaw-linaw na plano for the future and all. Meron man, puro plano pa lang. Diba, love? Kumbaga kung ikaw yung magulang,
Nakikita mo yung lalaki running in circles na parang hindi mo alam kung saan dedireksyon. Nakikita mo yung anak mo on the side, umiiyak, alone, going through a tough time sa kanyang first time pregnancy. Of course, you will be bothered by it. Kasi nakukuha ni ate girl yung stress. At nakikita yun health-wise. Naiintindihan mo ko, love? Kaya lang, this is the point wherein hindi na natin kailangan balikan yung past eh. Kasi natapos na yun eh. Nangyari ang nangyari. Though alam ko namang AC, di mo yun ginusto. Hindi rin niya yun ginusto. And right now, kung hindi niya pa matanggap, hindi pa siya makamove on, whatever it is na ginagawa mo para sa kanya is nonsense. Or should I say, worthless. It's because may bigger matter na nawala sa kanya nung nawalan siya ng anak. Kasi that child lived sa katawan niya eh, for the longest time. Para sa kanya sobrang tagal niya nung iningatan, inaruga, trinay na i-hold on, trinay na palakasin yung sarili niya despite the depression she's going through, and then napunta sa wala. You have to understand that it hurts a lot for her. Right now, AC, you have to have a direction. Hindi yung tipong sasabihin mo sa akin na sa kanya pa rin kasi umiikot yung mundo ko. That's wrong. You have to have a direction. Kailangan mong magkaroon ng goal. Kailangan mong magkaroon ng path. Kailangan mo ayusin yung sarili mo so that makikita ka niya na nagbago sa AC. He's now trying to build himself up. Pull himself together. And this looks like a sturdy man na that I can lean on. Kasi noong mga panahong I am going through a tough time sa katawan ko, emotionally and physically because of the pregnancy, he is not really the type of man I can lean on. Kasi una, wala siyang direksyon. Pangalawa, nagpapatalo siya sa kung ano yung nangyayari sa kanya mentally. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Apo. This is not a matter of mag-hold on pa ba ako, lala, or papakawalan ko na lang siya. This is a matter of AC, you have to ask yourself first. Dito sa unfortunate event na to, what did I get out of it? Anong nakuha ko out of it? Anong lesson yung nakuha ko? Anong tanda sa buhay ang naani ko sa experience kong yun? Saan niya ako dadalhin? Anong direksyon na ako papunta ngayon? Kasi kung ibabalik ko sa akin yung girlfriend ko, I want her to see me in a better version. Kasi alam mo sa sarili mo, AC, that you have failed her last time. She needs to see you and she needs to look at you in a better light. And that can only happen if you'll start making her as an excuse para maghanap ng direksyon sa buhay. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Apo. So, alamin mo muna, AC, use this pause or sabihin na natin itong off ninyong dalawa as a time to recollect yourself, to recalibrate yourself. Isipin mo muna sa sarili mo, saan ba papunta si AC? Ano bang gusto ni AC? Ano bang lessons yung nakuha ni AC sa last time? Ano bang gustong gawin ngayon ni AC nang hindi mo idedepende sa kanya? Idepende mo ngayon yan sa sarili mo. Kung anong plano mo sa buhay mo. Kung paano ka aalis dun sa quote-unquote freelancer mode mo and land on a more stable career Actually for po, you. Paalis na po rin po ko. Yun na nga eh. Tas ngayon paalis ka pa. O diba, love? Parang ang ginagawa mo kasi, nagde-decide ka on your own, then ginagawa mo siyang excuse na ginagawa ko to para sa'yo. No. Ginagawa mo yan para sa sarili mo. Tapos, sinasabi mo sa sarili mo to make yourself more noble. Ginagawa ko to para sa'yo. You are making certain decisions that can highly affect your relationship on your own without even asking your partner. That has been you, AC. For the past few years. Ikaw yun eh. Nagde-decide ka ng mga move mo on your own. Tapos, she just have to be okay with it. Kasi sabi mo nga, para sa kanya.
Naintindihan mo Actually, kung mahal lagi ko. ko po siyang in-ask. Miski dati po. Kung ano po yung gagawin ko. Kaya nga po ako umuwi dito yung sa BS po. Napagkasundo po namin na nag-isa po actually main noon. Ako umuwi rin dito. And look where it got you. Diba? Nothing happened eh. Kasi even when you're here, you're not physically there. You weren't emotionally there. You weren't mentally there. Nung nakasama ka niya, may pinagdadaanan ka pa. What was she supposed to do? Understand you again? It's too much to ask, my love. Opo. Ang tagal niyang hinintay yung pagbabalik mo, and yet pagbalik mo, kailangan ka pa niyang intindihin uli. Kasi physical kang nandun, pero mentally wala ka dun. Hindi niya maramdaman yung presence mo at all. At yun siguro yung nakapanakit sa kanya. Na andyan ka nga, pero di ka niya madama. Naintindihan mo ko, mahal ko? Opo. So right now, AC, ayusin mo muna yung buhay mo. If you want to leave a message para dun sa girl mo, do so. You may either do it by chat, via letter, via text, paabot mo sa kapatid niya. Sabihin mo sa kanyang ganyan na, ayokong i-trump yung ego mo, yung pride mo by sending you money. This is not something that you need. I know dun sa mga panahong you needed me, I wasn't there. And I don't want these amount or itong perang to ang maging panuhol ko kapalit ng presensya ko. I'm so sorry for what happened before. I'm trying to be a better man. Right now, aalis ako, mangingibang bansa ako, I will strive to be a better man. Gusto ko pa rin makipag-communicate sa'yo, gusto ko pa rin makipag-usap sa'yo, but when you're ready. Hindi ko din ikaw ipe-pressure na maghihintay ako, hindi din kita ipe-pressure na andito lang ako. Ayoko kitang i-pressure ng ganon. I want you to be ready when you are ready. Then you talk to me. But I'll always be open for that conversation. Naintindihan mo ko, love? Yung hindi mo siya ipe-pressure dun sa idea na kailangan niyang maging okay agad kasi naghihintay ka. Hindi mo din siya ipe-pressure dun sa idea na kapag hindi mo ako kinausap ngayon, di na ako magpaparamdam sa'yo. Binibigyan mo lang siya ng time to grieve, time to cope up dun sa naramdaman niya, and time to move on dun sa sakit na naramdaman niya. Just give her the ample time to do so. Sabi ko nga sa'yo, it's different. Kung yung hormones namin nagbabago whenever we are pregnant, or the girls are pregnant, kasi I haven't felt it, kasi never pa naman ako nagkaanak, chong. But then again, I know, basing on my mom and basing on my friends na naging pregnant, nagbabago yung mood nila, nagiging highly emotional sila, but kapag nawalan sila ng baby, kapag hindi nila they weren't able to give birth to a healthy baby, and worse, talagang nawala ng tuluyan, napunta sa heaven yung baby, it breaks their heart so bad. Kasi they feel na they weren't enough eh. They felt na nagkulang sila eh. They felt na parang may void sa puso nila. Kasi nawalan sila ng parte ng katawan nila ng literal. Naintindihan mo ko, mahal ko? So give her time to grieve. Wag na lang muna natin siyang i-pressure with all the lines na ile-let go na kita, mag-move on na ako, mag-move on ka din, sana maging masaya ka. Wag na natin siya i-pressure ng ganun, AC. Just have some direction in your life, and then be open to that moment na maging ready siyang kausapin ka. Pero if the time comes, AC, that you've been, sabihin na natin, waiting for that conversation for so long, pero along the way, you found someone, you met someone, do not stop yourself. Do not stop yourself from exploring the world. Kasi, as far as we both know, tapos na kayo. As far as we both know, you guys have ended long before this conversation happened. So, itong gagawin mo ay para hindi lang maikot yung mundo mo sa isang tao. This is how you grow. This is how you mature on things. This is how you face it in a mature manner. Na, hahayaan mo siya, mag-grieve siya, i-open mo yung sarili mo for conversation, pero hindi mo ihihinto yung mundo mo. Naintindihan mo ko, love?
Ayan. Love, kung meron kang gustong sabihin dito sa ex-girlfriend mo, let's be honest with it. Anong gusto mo sabihin sa kanya, love? Sabihin ko lang is mahal na mahal kita, ingatan mo ang sarili mo. Yun lang. Okay. Love, ganito na, AC. If I know na may kumbaga, may condition ka that affects you mentally and forces you to be on a depression stage. Pero dahil nga mental health yung pinag-uusapan natin, love, the only one who can fight it is you. Too. Ikaw lang din ang makakatulong sa sarili mo dyan. Yung condition mo is not something that you should be ashamed of. Marami akong kilala na ganyan din, but they are not perfectly fine. But alam nila sa sarili nila na they are more than that condition. And that's what I want you to think about all the time. Na hindi yung condition mo ang nagde-define sa pagkatao mo. Na even with that condition, you are still the captain of your own ship. So if it will sink, it's not because of that condition. It's because of you. So you have to pull yourself together, love, okay? This time around, no self-doubting. Never self-doubt anymore. Sabi ko nga sa'yo, hindi yan yung magde-define ng pagkatao mo at hindi mo dapat i-allow yung condition na yan na mag-define ng path mo, okay? Maraming salamat, AC, for calling my show. Ingat ka lagi, love. Salamat. Kabisyo, ganito, no? In a relationship kasi, I know that sometimes kailangan mo talagang intindihin yung partner mo dahil meron siyang pinagdadaanan, dahil meron siyang certain condition na kailangan niyang pagtagumpayan, and there's nothing more you can do about it but support that person and understand that he or she is going through something. I do understand. Pero you have to keep in mind din sa mga taong may pinagdadaanan, sa mga taong nanghihingi ng understanding o pangunawa, na it's not gonna be every single time. Hindi sa lahat ng pagkakataon kayo yung iintindihin, kayo yung uunawain, kayo yung uunahin. Sometimes you have to give something too, so that the person would know that there is still something there in the relationship to hold on to. Kasi ang hirap mag-hold on sa isang relationship na damang-dama mo, na nakasandal siya sa'yo, and full weight yun, love. Buong bigat niya, or buong bigat mo, yung isinasandal mo sa kanya. For a time pwede yun, pero hindi palagi. Sometimes ikaw naman yung umintindi. Sometimes ikaw naman yung umunawa. Ikaw naman muna yung magkaroon ng self-realization na, am I doing something good or am I doing this right? Na lagi na lang ako nang hihingi ng pangunawa sa kanya? Or am I exhausting that person already? Sinasagad ko ba siya? Sinasagad ko ba yung pasensya niya? And if yes is the answer, then maybe pwede ka munang magpahinga dyan sa pagiging momentarily lang naman, or in an isolated case, pagiging self-centered mo, and try to think of your partner as well. Kasi kung naaapektuhan ka niyang pinagdadaanan mo, mas naaapektuhan siya. Kasi kailangan kanyang makita ng ganyan, at kailangan niyang magpakatatag, and both at the same time, kailangan kanya i-pull pataas. And that's a lot of effort. And for the longest time, and for sabihin na natin sa matagal na panahon, that can be exhausting. Okay?